Hi Dalan! Welcome back to my channel. For today's video, meron naman tayong panibagong look. So, ang inspiration ko sa look na ito ay siya. So, yan. Sa Instagram ko siya nakita. Lalagay ko yung link sa baba para mabisita nyo yung mga creation niya. So, susubukan ko kung kaya kong i-recreate yung kanyang ginawa. So, ayan. So, kung gusto nyo malaman ko paano ko gagawin yung look na ito, just keep on watching! Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit mo na rin ang notification bell para updated ka pa sa mga susunod pa mga video. Start muna tayo sa moisturizer. So, nakapag-moisturizer na ako kanina. So, tuyo na siya. Mag-add lang ako ng primer. Gamitin ko tong baby skin ng Maybelline. So, tapos na tayo mag-primer. Next naman, ang gagawin ko naman muna yung outline ng mga part na iibahin natin yung look. So, gagamitin ko tong lip liner para wala kasi akong white na eyeliner. So, ito na lang gagamitin ko para sa ating outline. Tapos na ako sa outline. So, gagawin ko muna itong part na to na natural face lang. So, skip ko na muna itong part na to kasi ilang beses nyo na naman nakita kung paano kong ginagawa ang glam look sa kabilang side. So, para dito na lang tayo mag-focus. Babalik ako kapag complete na itong side na to. So, yan. Tapos na ako dito sa side na to. Ito na yung natural side. So, dito na tayo sa side na to. Gamitin ko itong red lipstick. Yan. Tapos, yan ang gagamitin kong base. Lalagay ko tong lahat ng red lipstick dito sa mga space na to. So, yan. Tapos ko na siyang lagyan ng red. Red lipstick ang ginamit ko. And then, ngayon naman ay isa-set ko siya gamit itong powder para hindi siya mag-crease. Kasi, baka matunaw siya. Para hindi siya gumalaw para sa mga ilalagay ko pa sa kanya mamaya. And then after nyan, tanggalin na natin yung mga excess na powder. So yan. Bago yan, magkikilay muna ako. So, kilay muna tayo. Black eyeshadow. So, yan. Tapos na tayo sa kilay. And then, dadagdagan ko yung, gagamitin ko itong red
red na eyeshadow para mag-dark pa siya. Eyeshadow na tayo. Gamitin ko itong gray. So, yun, nakapagkabit na ako ng lashes. So, gamitin ko itong black eyeshadow para para lagyan natin ng depth yung bawat line.
So, ayan darling, this is the final look. So, ayan, ripped skin with demon inside. Yan. So, ayan, sana nagustuhan niyo ang video na ito at kung nagustuhan niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!